Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Oh, may kain na kakabsat. Kasi dati yung yan sarabasab. Siyempre, hindi mawawala ang sili. Tapos suka. Ito yung nilagay natin kakabsat na pangpaasim. Sukang paumbong. Oh, yan. May kain na kakabsat. Oh, sabaw. Oh, okay, messengers. Mas pipino, pang tanggal umay. Mamaya kakabsat, ito na yung ulamin ng mga anak ko. Hapunan nila. Pagdating nila galing school. Tapos magprito tayo ng daing na pusit. Yun ang panggamihan natin. Tapos paresan natin ng kamatis. Yun, dumating yung panganay kong babae. Kinuha niya na yung ulam. May kasama siyang classmate niya. Wow, sabi niya. Yan, kumakain na sila. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat.